Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bihsanin ila yawmiddin amma baada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam at sa mga hindi pa po muslim na sumusubaybay rin sa aming live broadcast na ito ay kami ay magbabahagi na naman ngayon ng isang bagong uh, talakayin sa Islam at ito po ang pag kung pwede nga bang magpakulay ng buhok. Dahil alam natin na marami sa mga kapatid natin na hindi nila alam ang tungkol sa batas na ito. So pinakamainam ay maunawaan din ng mga kapatid natin ang batas na ito kung pwede nga bang Uh, magpakulay ng buhok o hindi pwedeng magpakulay ng buhok. Lalong-lalo lalo na sa ating mga sisters na mahilig uh, magkulay ng buhok, ano nga ba ang tunay na hatol ng Islam tungkol sa pagpapakulay ng buhok? Ito ba ay pwede o hindi pwede? Uh, actually, ang uh, ang original na batas, ang original na batas ng pagpapakulay sa buhok ay pinahihintulutan ang, pa, ang pagpapakulay ng buhok, ang original na batas nito ay pinahihintulutan. Okay? Gayunpaman, pa uh, lahat ba ng kulay ay pwede sa atin, sa lalaki man o babae, pareho ang hatol dito sa babae at sa lalaki. Ang pagkukulay ng buhok, ang pagpapakulay ng buhok, kahit anong kulay, pula, brown, violet, green, o anumang kulay, ay walang problema ang magpakulay ng buhok. Ito po ay pinahihintulutan. Sa batas ng Islam, ang pagpapakulay ng anumang kulay ng buhok maliban sa kulay na itim. Maliban sa kulay itim. Halimbawa, yung mga tumatanda na mapuputi na ang kanilang buhok, tapos nagpapakulay sila ng... Uh, nagpapakulay sila ng, ng itim So yun po ay pinagbabawal ng Islam So sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith, "Ghayyir hadha ash-shayb wajtanibu as-sawad." Palitan ninyo ang katandaan ng inyong buhok at iwasan na lamang ninyo ang kulay itim. So walang problemang magpakulay ng anumang kulay ng buhok, Huwag lang itim. Okay? Huwag lang itim. So kahit anong kulay ang ikukulay natin sa buhok, mapalalaki man o babae, ay wala pong problema sa batas ng Islam, pero may mga kondisyon. May mga kondisyon? bago ninyo ito gawin. Okay? Sa mga sisters na mahilig magkulay ng buhok at yung mga kalalakihan, hindi naman uso sa mga lalaki masyado yung pagkukulay ng buhok pero sa mga sisters natin ang maraming gumagawa nito. So bago ninyo gagawin, ay kinakailangan ninyo munang malaman ang mga kondisyon bago kayo pwedeng magkulay ng buhok. Unang-una, una lahat, mapalalakiman man, babae o la, ba, babae man o lalaki, actually may mga opinyon ng ating mga iskolar. May mga opinyon ang ating mga iskolar sa bagay na ito. Pero ito ang karamihan sa pananaw ng ating mga ulama. Uh, Unang-una, pwede kang magpakulay ng buhok. Yan ang original yang batas. Pwede kang magpakulay ng buhok at iwasan mo lamang ang kulay itim. Iwasan mo lamang ang kulay itim. Pangalawa, yung pang yung pangkulay na ng buhok na yan na gagamitin mo ay kinakailangan ay hindi makakasira sa sa iyong buhok o sa iyong kalusugan. Kinakailangan masigurado mo na hindi masisira baka mamaya ay mabubulok ang ulo o kaya magkakasakit dahil ibang chemical ang kanyang nagamit. So sa Islam, kinakailangan pangalagaan ang ating kalusugan. So hindi pwede na basta-basta kanila maglalagay ng hindi mo alam kung makakabuti ba yan sa buhok mo, sa ulo mo o hindi makakabuti. Pangatlo ito ang maraming itong problema natin. Kung hindi ka ba maihahambing sa kanilang mga non-muslims? Kung hindi ka ba mai uh, maihahambing o mai- uh, kumbaga maitutulad sa kanilang mga hindi muslim na nagkukulay ng buhok na hindi naman sila mga muslim, na hindi mga mananampalataya? At uh, ang kanilang style ng mga buho, kibat ibang uri, tapos pinaghalo-halong kulay, tapos hindi sila mga Muslim. Kung hindi ka may sa kanila ay walang problema. Pero sa kapanahon natin ngayon mga kapatid, sa panahon natin ngayon mga sisters, ang gumagawa nito, kahit na pwede sa atin, ang gumagawa nito ay hindi mga Muslim. Hindi mga mananampalataya may mga mga gangs o kaya ay may mga grupo itong mga taong ito sana pwede sana sa, ito, sa atin pwede sana kaso lang sa panahon natin ngayon hindi na babagay ang pagkukulay ng buhok sabi natin pwede sinabi natin kanina na pwede magkulay ng buhok kaya tanong kulay wag lang itim pero ang problema, naihahambing po kayo sa mga non-Muslim, sa mga kafir, sa mga hindi mananampalataya, sa mga Western, okay, dyan muna sa Europe, naihahambing kayo sa kanila. So, mainam na iwasan. Kasi sabi ng Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, Manta siya bahabi kaumin, bahwa minhum. Ang sino mang tao na gayahin niya, ang mga grupo ng mga hindi Muslim, ay kabilang siya sa kanila. So, ibig sabihin, kapag nagsabay sa isang gawain, ang ipinagbabawal, Okay? At pinahihintulutan, huwag natin kunin yung pinahihintulutan. Ang, man, ang mangingibabaw ang pagbabawal. Ang mangingibabaw ay ang pagbabawal. Yun ay pagpapahintulot lamang. Ito ay pagbabawal. So, talo ang pagpapahintulot. Kahit na sabihin natin na al fi fitalwini siya'ar al-ibaha, pero mayroon tayong ma masasalungat na batas ang maigagaya tayo sa mga non-Muslim. So, iwasan na lamang ang pagkukulay ng buhok. Okay? Hayaan nyo na lamang ang inyong buhok na kung anuman kulay ang biyaya sa'yo ng Allah, pumuti na yan. Bawal ang pagpapaitim. Actually, itong pagpapaitim, mayroong limang pananaw ang ating mga iskolar dito. Iba ang iba't iba ang kanilang pananaw. Pero ang karamihan sa mga iskolar ay, uh, ay, hindi umabot sa litahrim, bagkus lil karaha mas mainam na iwasan. Okay? Dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay pinagbawal niya sa atin na magkulay ng itim maliban lang sa isang mujahidin. Yung isang mujahidin yung nakikibaka sa landas ng Allah ay pinahintulutan ng ating mga eskular na sila ay magkulay ng itim. Yun lang po ay sa mga sa mga mujahidin. Bakit ang ibang eskular sabi nila pwede magkulay ang babae ng itim kung basta pahintulutan ng kanyang asawa o sabi sinabi nila sa babae lang pwede magpaitim pero sa lalaki ay hindi pwedeng magpaitim. Yan ang mga pananaw ng ating mga ulama pero ang totoo ang pinakamainam ay iwasan ang pagpapakulay ng kahit anong kulay kahit anong kulay, kahit na pwede tayo magkulay ng anumang kulay maliban sa itim, ay iwasan natin dahil ito ay may hahambing tayo sa panahon natin ngayon na hindi mga mananampalataya, mga masasama ang kanilang mga hangarin. So, at saka hindi magandang tingnan sa panahon natin ngayon, okay? Kahit na tayo ay pinahintulutan. So ito po ay bilang karagdagang kaalaman sa sa atin nang sa ganun ay may iwasan ang bagay na ito. At ikaw sister, hindi mo na kailangan magkulay na buhok. Then, hindi naman may na display ang iyong buhok sa harapan ng marami, kundi sa pagitan lang ninyo mga kababaihan. So ganun pa man, ay hindi magandang tingnan sa panahon natin ngayon. So hanggang dito na lamang mga kapatid na nakapulot tayo ng panibagong aral sa ating relihiyon at uh, ito ay uh, naway nadagdagan ng ating kaalaman. So hanggang dito na lamang po. Wassallahu nabi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.